Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Ato ning tanawon ang usa ka live video gabi ni Sister Bing Dinglasa Palace, usa sa mga devoted Catholic o deboto po ni Senyor Santo Niño nga dunay laing relihiyon, nagsumong-sumong atol sa sinulog, wali-wali, daghan ilahang mga plaka gipangdala, ambot og pila ni sila kabuok, og nangahimo gid silang awing kay nganuman. Gimo sila katawanan sa Katoliko kay unsa may inyong gisumong-sumong diana nga dilim na inyong kasaulugan. Di na inyong kasaulugan, unsa may inyong gianha diri tanawa. Ang hulo ginamo katawanan. Ato ni tanaw ng video, but before that, i-follow na lang po ninyo ng Facebook page ni Sister Bing Dinglasa Palace para daghan sad mo og makatunan, devoted Catholic man siya. So atong tanawon ng video og diara. Paano naliligtas ang tao papunta sa impyerno? Lahat respeto. Dapat hindi na namatay si Jesus sa krus. Kaya naman pala natin iligtas ang sarili natin. Ngayon, ito po ang aming pangutanan. Itong celebration ba na ito, nilarespeto ang Ginoo? Yes, of course! Kamu na may way respeto! Ay, excuse. Habang nandito sa nilarespeto ko ba ang Ginoo? Kamu may way respeto! May way respeto! Woo! Balaan ka na bata. Ano ang mga tao magpakasala? Ikaw naman ito This is our celebration. Why are you here? Why are you here? You're not part of it. Dili man mo part dire. Ano na mo dire? Kau kiya. This is a Catholic activity. Ano na mo dire? Magadaring ganin mo, maatusad me. Dalamig Santo Niño. Wag yun mo te, wag yun. Oh, paulin ako na mo! Uli na mo! Uli na ko na mo! Yay! Uli na daw! Uli na daw! Uli na ko na mo! Oh, pauli na daw mo! Oh! Oh, atras eh. Kay dihuot, dihuot. Magtagalog ko siya. Aman. Umalam, lahan mo na. Joy ko, saksi mo ha. Mga prinsip ka. Dali, dali, dali. Bigyan kayo na. Wow, bayo mo na. Wow! Happy birthday!
Nagpasikat, nagpasikat. Bensin yan! I-vlog natin! Mana lagi mo'y marikrut! Mana mo'y marikrut! Why send mo star? For the content purposes. Dahil mo cellphone, wala ka dito! Oo! Dito ipayot eh! Sukol yun, sukol! Nire-respect niyo ba ang Ginoo? Yes! Ikaw na may senyor! Ano na mga dire, mga Ginoo? Ang Ginoo, sabay-sabay bago magpatawad. Nasamok-samok! Kapaya, Nasamok-samok lang mo! Oy, nanakawan mo mga respeto! Oy, nanakawan mo ng Diyos! Namura ba yung mga respeto? Oy, nanakawan mo ng Diyos! Ka-shout na! Ka-shout! Eh, mo cellphone, wala dito! Oh, kami, oh, every year kita naan yung mga naungan. kanina hindi ka nakikinig, brother. So kanina, bago ka lang dumating, bago ka lang. Ayun, Jay! Hoy, banak! Sabi niya, di ba, Jesus sa krus, namatay para sa ating kasalanan. Para tumalikod tayo sa kasalanan. Tamo may nitalikod! Pagpapatuloy natin yung kasalanan. Kamuray na saag! Para bayaran yung kasalanan natin. Kamuray na saag! Marcos Mangag! Celebrate pa natin yung kasalanan. Ano ginagawa tayo? Nagyaga-yaga. Senyor! Senyor! Yaga-yagaan dyan mo kay Wama Milisbito! Quiet, quiet, quiet! Pero may kanya-kanya silang pag-iisip. Yes! Yes! Yes, correct! Kailangan, dapat kailangan talaga bawal. Guys, come on! Don't confront, oy! Oy! Kulang mo yan, oy! Ayaw mo pag-yan, inigawan. Nagsubuhagan ako. Oy, kapasikat naman mo, oy! Oy! Ka-shout ka! Ang Diyos, ayaw na awahan. Diyos sa Israel. Ayun sa Israeli, kasi makasalanan. Anong ginagawa natin? Ginagawa yung Lagi mo maging ana sa Idil Pitir lagi! Ang mga Muslim! Lagi mo maging ana lagi! Diyos sa Israel. Ano nga katoliko mainyo ha ang panon? Inaabot baka sa lugar, oy! Sana! Hinahayaan lang ba ng Diyos Lasa na yun na magpatuloy sa kasalanan niya? Isa may nasa makasalanan. Ikaw naman eh, sana! Yung ginagawa ng Diyos, kapag yung Israel ay gumagawa ng kasalanan niya.
Jesus God is Lord to all. And I thank you. Ano? Ano? Nagaligay. Pariya si Buyak! Balik na mo sa Katolik ko, te. Nagsogo ang ginoong nga magtapatuglaing simbahan, usara. Balik na mo, te. Bakit kayo nandito sa araw ng Yes, Hey! Oh, ginaw, ginaw! Hey! Nganong mama mo ningat to pag idil Peter? Ihatag ang mic, ihatag ang mic! Sa Muslim. May drop. Pamili lang mo kung ano. Respect is the key. ano ang ginagawa ng mga tao sa Lolo, napaparte ng tulungan, Respect is the key. Respect is the key. Marcos Mangag! That's what they want, the attention. Dahil mahal kayo ng Oh, batuo mo, batuo mo! Hey! sabi ng Panginoon, pinapalo ko at sinasaway ang mga aking minamahal. mahal kami ng Diyos, ikaw lang ang hindi. Dahil mahal niya kayo. Ayaw niya kayo na mapunta sa impyerno. Nga kay, kamo di mo mabuntag sa impirno. Kami lahat! Kami lahat! Oo, may anak dito. Hindi mo mo atong impirno. Sure mo, maluwas na mo. Kapag yung anak mo ginagawa na kasalanan, hayaan mo lang ba siya? Oo. Yun ang sabi ka lang. Taro nga video, te. Taro nga video. Sabihan daw yung anak na ang ginagawa niyo hindi tama. Sige, tawag ka rin. Yun yung ginagawa ng Diyos. Ikaw ang tama! Ano, Diyos tayo ka? Are you God? Uy, Pinsin yan! Hindi yan namatay para sa'yo. Sige, hayaan ka lang tayo magkasama. Pero si Jesus, tatawayin ka na sa pangkong magkasama. Yan, ano ka mo may nisaway? Jesus mo? Ang Ginoo, hindi ka manipay na nagkakaroon sa pagkasama. Ano nga video, te? Live ni guys, live ni. Dahil ayaw ni Jesus na magpadayon sa magpakasala. Bet, senyor! Bet, senyor! Bet, senyor! Bet, senyor! Bet, senyor! Talikuran natin yung kasalanan para mahimaya si Jesus. Yes. Paano na mahihimaya? Kailangan mo makabalaan ta. Magputalikod na sa kasala. Ikaw na ang ginuhong ng ito. Pero kung yung ginuhong mo, hayaan ka na magpapakasala. Hindi na ba? The step apply to all. Dili man ko na nag-vision. Magpalahong mo ka lang yan. Hindi, mag-discourse ka lang yan. Ikaw na ang yawaw ng Diyos. Yung Ginoo, ano para sa iyo yung kasalanan mo?
brothers, may narinig na ako sa BMF. Yung may okasyon sila is yung tubig ginawa niyang alak. Di ba? Binigyan ng pagkataon ng Panginoon na uminom yung mga tao niya ng alak. Ibig sabihin, yung ginagawa ng mga Katoliko ngayon, umiinom sila. Kasi sila pinag. Paano mo sasabihin salamat? So, mayroon ka bang mababasa na brother na ang mga disciples nagpahubog-hubog? Wala ka nabasa nga brother. Pero bakit ginawa yung Jesus? Ang kasalanan ay maghubog-hubog. Kung babasahin natin yung Biblia sa 1 Corinthians chapter 6, mababasa natin doon, huwag kayong magpapalinlang dahil ang makasalanan ay hindi magmamana ng kaharian. Ang mga nagsisinungaling, ang mga nakikipagkain sa kapwa ng pero ito ang nasabihin natin. Kung ito ay puro, binigyan mo ng mali, turuan mo naman yung sabi mo. Di ba, gumawa ka ng miracle. Pero alam mo mali, di ba? Alam mo mali yun, gumawa ka ng alak. Di ba? Gumawa ka ng mali. Meron ko ngayon, kita mo. Pero gumawa ka pa rin ng alak. Kaya ang tanong ko, brother, ikaw mo, turuan mo ng mali. Di ba, matututo din yung mga kapwa mo? Mali yun, di ba? Paglaban. So, si Jesus, sinuturo sa inyo na magpalakog. Sabi ko na, Ayan, saan ako? Oh, nagsamok-samok na sang mga sulpot dire. Nagsamok-samok na po sa activity sa mga Katoliko. Viva Pitsenyor! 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 Woo! Pitsenyor! Nagsamok-samok! Wana mo'y marikrot! Wana mo'y marikrot! Nahibaw na mga Katoliko mo dipinsa! Wana mo'y marikrot! Wana mo'y marikrot! Wana! Oh, tanawa no. Nahulog mong katawanan og nahulog mong awing. Kay in the first place, diliin yung kasaulugan, hingsalmot mong hingsaw-saw mo. Sana karon. In short, ana, nangita rin mong pansin. Rigi pansin gid mo sa Cebu City social media. O, di tanawa, na-post mo dire. Oh, nangita rin mong simpatiya. Nangita rin mong papansin. Bari, napansin gila mo. Yun sa may resulta nyo, nahulog mo gawing. O sa may pagtuon ninyo, madala ninyo ng pila ka milyon nga nangapil anang mga selebrasyon ni Senyor Santo Niño, selebrasyon sa Sinulog. Padaan ninyo na inyong atik-atik din na, oy. Matod pa ni Sister Bing Dinglasa Palace. Wana mo'y marikrot! Wana mo'y marikrot! Nahibaw na mga Katoliko mo dipinsa! Wana mo'y marikrot! Wana mo'y marikrot! Wana! O di na madala ning mga Katoliko kay kabalo naming manipinsa. O pay manguli na lang mo dito para gyapon mo mahimo. Sige gyapon mo supak-supak sa Katoliko. Pamaimbron mo sa Katoliko.